Planuhin ang pamamasyal upang masigurong sulit ang inyong bakasyon sa Land of the Rising Sun. Respetado at mapagkakatiwalaang Filipino tour operator sa Japan. Roy Japan Tour. Roy Japan Tour. Contact WhatsApp and Viber 819023885888. Kami, we're here. Sasakay kami ng boat. Yeah, ito from US. Chicago? No, I'm from LA. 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 Konnichiwa. Yan. Antique. We got Antique, we got LA, Yeah, we got Taiwan. Taiwan? Taiwan? Yeah. Josh and I are half Taiwanese. Oh, yeah. We're mestizos. So we're international here. We are an international party. We're in the front of Skytree and Asahi Building. Asahi TV. That was a TV station. That one. That is the big pepper there. Ah, that one? Is that a cloud? Ah, actually, it's yeah, it's Asahi. It's a TV station. I think their logo. Yes. I think their antenna fell. Yes. Okay, so dito kami. Sasakay kami dito. Yun. Yan. Okay guys, ha. Kita tayo si Darius sa kabilang the other side. Okay, so papasok na kami doon sa boat, mga kaibigan. So last check ang ticket. So papasok na kami ng boat. Ito yung boat namin, very futuristic. Actually, magda-dive yan later on, parang submarine, di ba? Only in Japan. Dito po tayo sa Tokyo Cruise. Boat cruising. At ang station na po ito is Asakusa. And we're going to Odaiba, mga kaibigan. Yun. Yan o, ganda na. May CR din dito sa loob. Okay guys, nandito kami sa loob ng boat cruise. Okay, dito po sa Tokyo Boat Cruising, ano. So makikita nyo, puno-puno ng glass, yung itong boat na to, no? Very futuristic. Okay, so maluwag siya. It accommodate about 100 mga kaibigan. So exciting kung anong makikita natin ngayon, ano. Exciting? Exciting. Alright. So let's expect you know, maybe there's a sakura, you know. Maybe you know. Still, you know. So pwede kang umorder dito. Okay, umorder tayo ngayon, mga kaibigan. Tapos merong laruan, mga souvenir. Pwede kayong bumili, after, ano. Anyway guys, okay, pakikita natin kung anong meron dito, dito sa Tokyo Boat Cruising. Okay, kasama sa mga package natin to, mga kaibigan. So makikita nyo, ito yung Tokyo Skytree. Dito sa tabi niya, yung kulay gold na building. At merong, you know, parang, parang cloud na kulay, ano rin, ano? Kulay gold. Yan po yung Asahi TV, mga kaibigan. Okay, see you guys. Hello guys. So nakikita nyo to, may pintuan mataas na yan. Nagdanan lang, may pintuan mataas, diba? Mamaya po bubuksan yan. Mamaya konti, ano? At pwede pumunta doon sa deck, mga kaibigan, abangan natin, ano? At pupunta tayo sa deck. Mas maganda doon, makikita natin 300, mga 360 degrees ang views, ano, mga kaibigan.
kaibigan. Sige. See you guys ha. Doon sa taas. The time is near, oh can't you see, the day is breaking. For you I sing, you know I know, over now. We sail away, when the morning comes. I fade away, you be gone. Now change will come for those who seek in all those words unspoken. Remember the time again when the time is now. From the sea, the air was thin, roses lie. Close the door, shake the ground inside out. We sail away when the morning comes. I fade away, you'll be gone. We sail away when the morning comes. I fade away, you'll be Alright, so yan na yung last na bridge. So okay na, pwede na tayong pumasok mga kaibigan. Kaya lang, hinihintay lang natin itong buksan. Tayo ito. Okay, so nakapila na yung mga tao. Okay, so ang pila doon galing dito, papunta dito. So inaangat nila yung mga fence para hindi malaglag yung tao, syempre. So let's see. Mga kaibigan. Alright, so abangan nyo, maganda to mga kaibigan. Dito to sa boat cruising. Akit tayo doon sa taas sa deck para makita natin 360 degrees yung Tokyo. Yung Tokyo seeing beneath, hindi sa top, sa beneath. So yung Tokyo view within beneath, mga kaibigan. Okay, so malapit na ho. Excited na ako. Excited na ba kayo? So, okay. Hintay lang po tayo. Stay tuned. Huwag kayong alis. Yun. Ina-open na. Let's go. Yo. Tingnan natin Wow. It's nice So, nakakita nyo mga kaibigan. Ang ganda, di ba? Oh. Saan pa kayo? It's Tokyo! Natalsik yung sombrero ko, may expose yung aking
tiny here. Okay, we're here in Tokyo. Ayan yung mga okay. Dami tao dito sa taas. Oh. So, ito po yung Toyozo. Nasa ito po. Napunta rin dito sa ilalim ng Rainbow Bridge. Okay, kontakin niyo po ako, Roy Japan Tour, ha? Sa Facebook, sa Messengers, or even sa Viber, mga kaibigan. Ito po, si Roy Japan Tour.
Aqua City. So that building, very futuristic building na yan, nasa harapan nyo, na may bilog na yan, there's a circle, that was Tokyo Technology and Science Museum, mga kaibigan. So dito tayo, dadaong ha, ito po yung Odaiba Pier, mga kaibigan. So yung nakikita yung blue, may logo na yung deck ang tawag, doon yung pong makikita yung Joy Police, mga kaibigan. Okay, so lalabas na kami. Tapos na kami mag-cruise. After almost 2 hours. Mga kaibigan, ano? Hindi pala. Ano lang pala, 1 hour and 15 minutes. Oh, exaggerated naman kung 2 hours, di ba? Okay, so let's go. Dito na kami sa Odaiba Pier at dito na rin kami magla-lunch. Okay, mga kaibigan. Dito na kami magla-lunch. Dito sa Aqua City. Maraming restaurant po dyan, mga kaibigan. Alright. Okay, I have fun. Planuhin ang pamamasyal upang masigurong sulit ang inyong bakasyon sa Land of the Rising Sun. Respetado at mapagkakatiwalaang Filipino tour operator sa Japan. Roy Japan Tour. Roy Japan Tour. Contact WhatsApp and Viber 819023885888. Mga kaibigan, kasama ko ngayon si Roy Aseñero, one of the best tour guide na Pinoy dito sa Japan. So make sure from Tokyo to Osaka hanggang Sapporo, ito yung gamitan yung tour guide, okay? The best, right on time, pleasant, gentleman, true Pinoy. At alam niyo lahat ng mga kailangan punta dito sa Japan. So, ngayon ay Palm Sunday sa Manila. We came over here sa Tokyo, Japan. Kasama ko si Roy Japan Tour. One of the best Filipino tour guides here in Japan. Itong palang beses ko na, di ba? Kasama Yes, kita. yes. Di ba? First time nung Osaka, pre-pandemic pa yan. Mga 2018, Yeah. brought me to the best places in Osaka. Now, in 2023, bringing me to even better places here sa Tokyo, Japan. Yung kagandahan nito, so when you get Roy Japan Tour, talagang customizing tour para sa inyo. Sa lahat mga lugar na gusto mong puntahan, napupuntahan mo today. Nako, nakaikot kami from all the way from Odaiba, nakita namin si Gundam, pumunta kaming Team Planets, pumunta tayong nagta-Tokyo Bay Cruise, nasa Asakusa pa, nag-Tokyo Sky Tree, nag-7-Eleven pa. So yung kaganda dito, you're just telling your whole agenda for the trip. And he will fix it for you. Yung best ways that you can fix the trip, si Roy is there for you. At maliban pa dyan yung tunay na Pinoy service. So that you cannot do without. So again, I highly endorse and recommend Roy Japan Tour for your next Japan trip. Mabuhay si Roy.